Hello guys! I-share ko lang sa inyo itong regalo sa akin. Actually, kagabi pa to binigay sa akin ni Ma'am Irene. Hindi ko lang na vlog kasi medyo na busy lang si Mommy. Ayan. Ayan. Ay, ito talaga. Itong binigay niya sa akin. Ito, ako talaga namili nito. Ang ganda guys. Oh, may batso-batso. Ako pinapili niya. Black or white. Siyempre sa white ako. Bagong design ng clothes. Ayan ha. Baka sabihin niya na naman. Meron kasi talaga nagbabantay sa mga vlog ko na nang babash ba. Kaloka. Natutuwa na ako kasi meron siyang bracelet. O, diba? Oh. Diba? Arty-arty. Nadali ako dito sa bato-bato eh. Bato-bato. Ayan. Bato-bato. Thank you, Ma'am Irene. And open surprise. Ay, ito pala hinahanap ko po kahapon. Hinahanap ko to. Oh. Kasi pagkagabi, hinahanap ko yung mga kalakal ko. Dito lang pala na-shoot. Ala. Hanap kami ng hanap ni Clark. Chanen. Open surprise. Tinuturuan talaga ako ni Ma'am Irene mag-bisyo-bisyo. Binigyan naman ako ng perfume. Pagkatapos ng lilabo, ito naman, Versace. And bag. Actually, hindi ko to pinili. Kaya lang niya binigay. Gusto niya couple daw kami. Ang daming arty-arty ni Ma'am. Christian Dior na bag. Ang dami niyang stocks. Ayan ha. Look. May certificate pa yan, guys. At may paganito pa. Kagaya dun sa bag kong bigay ni ate na Louis Vuitton. May mga naka-sealed yung pwede siyang mahaba and maiksi. Ang kasya lang talaga guys, phone lang and konting barya. Ayan. Baka yung lipstick dito di na maisingit. Pero ang ganda ng inside niya, tela talaga. Thank you again, Ma'am Irene. At talagang love niyo ako. Ito yung second na regalo sa akin na bag. Ang una si Fiong. Yung kay Fiong nung February ata yun binigay. Ayan. Dagdag ng aking mga koleksyon. Ayan guys. Thank you. Thank you sa aking Crocs, sa aking Versace, and ang aking Christian Dior na vlog. Na bag. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.